Hello mga kalas, nandito kami sa amin ngayon. Lilipat kami ng bahay kasi demolish yung bahay namin. Kaya ayan, buhay construction muna tayo. Kailangan natin ng trabaho kasi wala tayong pera pang sahod. Kaya tayo na mismo ang gagawa nito. Kapagod pala magano gawa ng bahay, oh. Pulang pula na, oh. Pahinga muna tayo, pahinga. Hello mga kalas, nandito ako sa amin ngayon kasi yung bahay ko tinamaan ng demolition. Kaya dito ako na mismo yung gumawa kasi wala tayong pangsahod sa sa kung magkuha pa tayo ng mga panday. Kaya ako na mismo ang gumawa nito. Diyan may lagyan natin ng haligi. Ito, lapit na ito matapos. Medyo na tayo. Medyo malapit ng magabi. Kaya hindi na ako makapag-explore kasi medyo matagalan pa to. Wala na akong oras kasi nag-work pa ako, tapos ganito ba yung mangyari. Kasi madalian yung demolition kasi parang may project yung may project yung gobyerno. Pero okay lang naman. Tayo kasi may maraming lamok dito. At sa sa bago pa lang sa aking channel, sana suportahan nyo din ako, Alas3 TV. Huwag nyo kalimutang mag-subscribe, tsaka pakishare na lang din po sa iba. Yan, at sa supporters ko dyan sa Alas3 TV, maraming salamat sa walang sawa ninyong suporta. At sana suportahan nyo ako hanggang sa dulo. Kasi hindi natin alam yung buhay natin. Ganun talaga, pabago-bago. Yan, maraming salamat sa inyo. Yan, medyo malapit nang magdilim. Wala kasing ilaw dito kasi walang kuryente. Nina pa ako dito. Marami na akong yan. Marami na akong nahukay. Yan. Sayang naman sayang kasi bago pa lang ako na monetize.
nangyari talaga yung ano, yung demolition. Kaya nagmamadali kami na ano, makalipat kasi baka pagdating ng demolition wala kaming titirhan. Kaya ito, binamadali ko ng ano, paghukay dito para maano na yung bahay. Kahit ano lang, mga light materials lang, okay na. At yan lang po mga kaalas. Sana nandyan kayo palagi, sumusuporta o suporta sa akin. Yan. At saka kay Sakib TV din, hindi na ako makasama sa pag-explore niya. Sana suportahan nyo din siya sa mga exploration niya. Napakabait na kaibigan ko yun. Sana suportahan nyo rin. At maraming salamat po at mag-ingat po kayo palagi. Salamat sa pagiging nandyan nyo palagi at sumusuporta. At pakishare na lang po ng exploration po natin para marami din ano, makakita at maano natin, matulungan natin. Yan mga kalas, pahinga muna ako kasi malapit ang gabi. Uuwi muna kami. Babalik na rin ako dito bukas para magpatuloy dito sa ginagawa ko. Yan. Sana ano na, kahit lagyan lang namin ng ano, haligi at saka dingding at ano, ang yero, atop. Maraming ano dito, langgam. Yan, sana suportahan nyo kami mga kaalas. Malaking bagay na po yan para sa financial namin kasi mahirap lang kami. Yung mama ko gumagawa lang ng ano, walis ting-ting, ng stick na walis. At laking pasalamat ko sa inyo kasi na-monetize na ako. At least naman may income na ako. At matulungan ko na rin yung ano, mama ko. Yan lang po mga kaalas. At i-share na lang po sa ano, sa iba para mas marami, mas masaya. Yan mga kaalas. Medyo malapit ng magabi. Yan, maraming salamat at uuwi na kami. Bye bye mga kalas.